ka-vaNz. Ayan. Shoutout sa inyong lahat dyan, mga kalalabs. At ito, magmumukbang tayo ulit after long time since the last time na nag-post ako ng mukbang natin. So ito, naisipan ko lang kasi guys, since day off ko naman, bakit hindi ako magmukbang. So ito, may mga pagkain tayo ng street food dito. Sarap. Parang nai-excite na akong kainin siya lahat. At papakilala ko yan sa inyo. Pero bago ang lahat, lalo na't baguhan kayo sa akin channel guys, please click subscribe and hit the notification bell guys. Ang option dyan, gawin yung all para notify kayo every time na mag-post ako ng mga bagong videos. Like this, or gamings, adventures, singing, whatever guys na i-post ko, updated kayo basta nakakalimbang all kayong lahat dyan mga lalabs. Yan. So, start na tayo. Kakain tayo guys. At sasamahan niyo ako. Ngayon, wala kayong gana? Tara, sabayan niyo ako. Okay. Let's eat! So, open tayo ng Christmas lights. So, ito na guys. Papakilala ko na sa inyo kung ano yung kakainin natin today. Ito yung mumukbangin natin. Papakita ko na sa inyo. Okay? Meet my... Ito tayo guys. I want you to meet my fish balls, kikiam, and fried siomai. And ito guys, hotdog. Ayan, nakikita nyo ba? Ayan, hotdog. Tapos, yung sauce ko guys, ayoko kasi nung sauce na ano. So, gumawa ko ng sarili kong sauce guys. May chili flakes siya, tapos soy sauce, and lemon. Ayan. So, ayan siya. Sarap niyan. Tapos, meron tayo ditong barbecue. Oh, sarap! Barbecue. Ayan. And, meron tayong yellow rice. Meron tayong pancit. And of course, meron tayong sagot gulaman. Oh my G. Sarap na. So, let's start! Tapos, gagamitin natin ito. Start na tayo! Pero bagong lahat, magdadasal tayo. Papasalamat tayo kay Lord kasi said tayo na binigyan ni Lord ng food. Nakakakain tayo at least 3 times a day. Yan. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Ayan na guys, let's start. Kain na! Kain na guys. So, I want to start my barbecue. Sana masarap siya guys. Ito guys, binili ko siya sa labas kasi may bagong bukas dyan sa baba natin. Pero yung mga squid ball ko, kikiam, hotdogs, ayan, luto natin yan guys. Sarili natin luto yan. Sarap. Sarap ng barbecue, guys. And yung sauce.
Okay yung barbecue nila, guys. Ang sarap, ha. Aray. Pwede niyo akong sabayan, guys, ha? No. Sarap barbecue nila, guys. Actually, first time kong dumaan dyan, bumili ng pagkain sa kanila. Masarap. Start with our squid balls, fish balls, squid balls. Magkaiba sila pala. Ay, puti mo na ulo. Anyway. Ito na tayo, guys. Sa ating squid balls. Ito yung nakakamit sa Pinas, guys, no? Pinas, punta ka lang sa Eskinita. Oh God. Ang kain ko, guys. Ikyam. Yan. Ang ng sauce, guys, pero masarap. Sarap ng sauce. Parang ayoko na magkanin, guys, pero tikman lang natin yung kanin nila kung anong lasa ng kanin. Lang. Masarap naman. Ilaw yung kanin. Pero yung pancit, hindi ko na siguro siya magagalaw, guys, kasi parang maputla. Hindi ko sa idol. Lang ako. Ayun, guys, ito yung mukbang natin. Anghang. Sarap, guys. Ito yung ating fried shush, ano to? Ay, shumai. Sorry, guys. Shumai. Nag-isip pa ako, guys, kung anong pangalan nito. Magkadikit-dikit sila. Ayun yun, guys. Magkadikit-dikit na sila. So, napakasarap. Kaya sana nag-enjoy kayo dyan habang pinapanood niyo yung kain ko. Or sana nasabayan niyo ako. Para hindi kayo magsisi sa pagtingin sa panood sa aking video. Ayan. Pag nagutom kayo, guys, pag nawalan kayong gana,
Masok lang kayo dito sa channel ko. Ano? Nandyan sa lahat. Okay? Sarap yung shumay, guys. Sarap yung shumay. Sa shumay kasi, guys, ayoko ng steam. Gusto ko lang sa kanya fried. Sarap. Nagutom tayo? Huwag ka maingay. Morning. Nagkape lang ako. Kasi, gusto ko nang magmukbang, guys. After long time kasi, di ba? Hindi na tayo nakapagmukbang. Ngayon na lang naulit. So, pinaghandaan ko siya. Talaga ako kumain. Ito saan? Ang kika. Oh, nag-swimming na siya, guys. Sarap. Well, ang paborito ko dito, guys, fried shumai, tsaka yung kikiam. Wait. Guys, busog na tayo. Kasi pinali-yellow pa nila tong rice, na? Hindi namang plain rice lang. Pero masarap naman. Lagkit. Mabasa, guys. Ayoko ng rice na mabasa. Gusto ko yung rice matigas. Ayan na. Ano ba ito kinakain ko, guys? Ano ba ito iniinom ko? Nuggets, guys, yung lasa. Kung may sago siya eh. Sagugulaman. Sagugulaman. Ayan yung gulaman. Ayan yung gulaman.
pagkain, guys. So, ayan. Yun ang pagkain natin. Naalala lang natin yung Pinas. Pinaalala ko lang sa inyo, lalo-lalo na yung mga nasa ibang bansa, kagaya ko. Pinaalala ko lang sa inyo kung paano kasarap ang pagkain sa atin sa Pinas, diba? Sana guys, nag-enjoy kayo sa panood at sana nasabayan niyo ko at sana ginanahan kayong kumain kagaya ko. So, pero ingat-ingat, huwag pataba. Cheers! Diba? Okay. Ayan guys. So, shoutout dyan guys sa taga sa amin. Sorry, excuse. Nabusog ako guys. Shoutout dyan sa lahat ng mga taga-Tampilisan sa Buanga del Norte. Shoutout din sa lahat ng taga-Galingon, Tampilisan sa Buanga del Norte. Yung Galingon po, dyan po ako nang galing. Yan po yung lugar ko. Shoutout po sa inyo lahat dyan. Namimiss ko na po yung aking probinsya. Shoutout po sa inyo lahat, lalong-lalo na sa family ko dyan, sa Galingon. Lahat ng mga loved ones ko, lahat. Mega love shoutout sa inyo lahat. Shoutout din po sa anak ni Auntie Marlet Manzanades na nandyan sa Galingon din po. At yung aking Auntie Marlet po ay nasa Kuwait. Mega love shoutout sa iyo, Ante. Pinsan ko na nasa Saudi. Mega love shoutout sa inyo lahat dyan. At shoutout sa mga auntie ko, mga cousins ko na nasa Australia. Shoutout sa inyo dyan, Auntie Norma, Auntie Juicy, and sa aking mga cousins. Mega love shoutout everyone. Ayan, I hope you're enjoying watching me here. Now eating this street food. Huh? Anyway, ayan. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin channel, guys, vaNz jumawAn TV, please subscribe. Click the notification bell, guys. Option, gawin yung all, kalimbang all, the bell, guys. Ayan, para anytime, updated kayo sa akin mga videos and live. Ayan. So, meron din po pala tayong babalita ko na rin po, gagamitin ko na rin tong chance na to. Yung ating, join button po dyan sa baba. May join button po ako dyan. Nag-o-offer po ako ng, may mga offers ako dyan sa aking join button. Sana po, kung magustuhan nyo, pwede kayong magpa-member. Thank you for that. So, tapos, ano ba? Follow nyo rin ako, guys. Sana ma-follow nyo rin ako sa aking FB page. Same po, pangalan ko doon, vaNz jumawAn TV. Ayan. So, ayan po. Ano pa ba? Ayan. So, hanggang sa ulit, guys. Hanggang sa ulitin. Thank you so much for watching and I love you all. Bye-bye!